Kamodyanan na, kablaawan tayo man, dagiti kakabsat, isuda, asa nga ili tayo, tidaytoy, a Domingo. Kitan tayo man, dagiti kaabay tayo, dagiti dati sangwanan kan likodan tayo. Ada kadi hanyong amudita, ada kadi sa nga ili tayo nga makita tayo dita. Manipod iti Muñoz, ada dakabsat nga Jeric, Mirna, Yana, ken Bonbon. Ayanda digitoy. Mabaling, pwede po bang pumunta kayo dito sa harap? Ayan. Apat yung mga yan. Yun. Sa side na to, meron po bang mga bisita dito or mga balikbayan or balik church? May mga nakikita kong parang bagong mukha eh. Ate Marlene, pakikuha later on yung mga pangalan nila. Pati address at contact number. Sige po, punta po kayo dito sa harap at nang may panalangin namin kayo. Wow! Muli, palakpakan nga muna natin sila. Thank you for your presence. Thank you po sa pagpunta nyo sa NACS United Methodist Church at sa Ilocano Worship. Can we just extend our hands toward them and let us pray for them? Kami po'y nagpapasalamat o Diyos sa buhay ng mga anak mong ito na sa unang pagkakataon ay nakasama namin sila sa pananambahan. Dalangin namin, Panginoon, ipagkaloob mo ang iyong siksik, liglig at umaapaw na biyaya at pagpapala sa kanila. Pagpalain sila sapagkat inuna nilang sumamba sa iyo sa simbahang ito kasama namin. Pagpalain mo sila sapagkat kayong siyang naging pangunahing goal nila sa araw na ito. Maramdaman nawa nila, O Diyos, ang mainit na pagtanggap sa kanila ng simbahang ito at ng pagmamahal mo. I-bless mo rin ka lang mga mahal sa buhay, pamilya. Gamitin mo ang simbahang ito, O Diyos, at lahat kami upang sa ganon ay makilala ka pa nila ng lubusan. Sa ngalan mo, Jesus, Amen. Palakpakan nga po natin ang mga bisita natin. Welcome po muli sa NACS United Methodist Church at sa Ilocano Worship. God bless po. Pwede na po kayong bumalik sa inyong mga upuan. Amen. 7 sila. Next week, pwede bang 70 sila? Pwede bang magta-times 10 yan? Tingnan natin. Para napaka-ambitious yung goal, ano? Parang hindi na smart, hindi realistic. Pero subukan natin. Subukan pa rin natin. Happy birthday! Sino-sino po yung mga nagdiriwang ng kalakarawan sa linggong ito? We have Anthony De Leon, Maybelline Sacro, Leticia Suba, Mark Evan Hanapi, Florida Kian, Alain Joseph Reyes. Sino yan? Aurora Luterio, Mary Johara Diwa, Madian Jomilca Pascual, Reynaldo Villarosa, Maridel Cordona, Mayjoy Rabino. Meron pa po bang ibang nagdiriwang ng kalang kaarawan ngayon? Ada kadipay sa baling agkasangay ti daytoy alawas nga da dito ita. Malaksid kayo tinay naganan. Pwede po bang pumunta dito sa harap yung mga nagdiriwan ng kalang kaarawan? Si Ate Aw.
Wow. Birthday girl. Burger. Ani? Happy burger. Ani? Hindi naman happy birthday na ate. Oh, happy burger naman naririnig ko. Sige po. Let's pray for Ate Au and for all our birthday celebrants. Madayaw ka o Diyos, agsipot ta si kati Diyos iti biyag. Diyos anang ipaay kay iti karkararag, araraw, ti sumang tungal may isa, nang runa ka na ati awita. Amu muapo dagiti nagdalanan na, amu mo Diyos dagiti struggles na, ken dagiti napagbaligyan na. Amu mo dagiti dawat na paikan ka. Dawatan ka di, kandawatan mi, kas si bubukal nga iglesia, ipaay mo dagiti karkararag na, ket aramidam da ito yu apo, kas sagot mo kun kuwa na, kas agkasangay. Benediction naman dagiti amin pa yung agkasangay. Bless all those who are celebrating their birthdays within the week. May they continue to receive your bounty and your blessing. May they receive the answer to their prayers, and may that be our birthday gift to them as well. Itinagad mo Kristo dahil kararagmi. Amen. Happy birthday. Happy birthday. God bless you always. God bless you always. God bless you always. God bless you. God bless you. God bless you always. Happy birthday and God bless po. Para iti panakaala iti building fund. Yung pong mga tagalikom ng ating offering para sa building fund. Aramatam ka dagito yu apo asagot tapno. Mabalin mi ngay tuloy dagiti masapul asimpaan ito nagtigla siyam. We give this, Lord, in order for us to build your church and to make this church stronger physically, structurally, for your glory. Benediction nam dagiti nangipay ka dagitoy. Iburay mo tadado paya parabor kadakwada. Tinagan mo Kristo. Amen.
Ang unang pagbasa ay matatagpuan sa Gawa, chapter 1, verse 6 to 11. Babasahin ko po sa Ilocano. Ari, verse 1, verse 6 to 11. Dito iti kunanana. Idi naguurnong dagiti apostoles, sinaludsod na ken Jesus. Apo, isublim kadiitan iti pagarian ti Israel? Simungbat ni Jesus, intuding ni amak babaen iti inturay na dagiti tiyempo, ken pasamak ken saan na masapul nga maamwanyo ida. Ngem intun umay kada kayo ti Espiritu Santo, maikang kayunto ti panakabalin, da kayunto amang panetnek iti maipapan kanyak, ijay Jerusalem ken entero Judea ken Samaria. Agingga iti amin asuli iti daga. Kalpasan ti panangisa una iti daytoy, makita da anayudi sa dilangit, ken adda ulep anang lenged ken kuana iti imatangdang. Tumangtangad pay laeng akumit kita ken kuana iti pagamwan na nagparang iti abay ti dua a lalaki a nakakawas iti puraw. Lalaki taga Galilea, kinunana, apay nga agtaktakder kayo at tumangtangad iti langit. Daytoy Jesus, anayuli sa jay nagapo iti ayanyo. Agsubli iti wagas, akas iti panakakita yo kenkwana anapan sa jay. Daytoy iti sao ti Apo. Agyaman tayo iti Diyos. Ebanghelyo según kan San Lucas. Kalpasan daytoy impan ni Jesus nagitadala na itirwar ti syudad, ididimteng dayjay Betanya, ingato na dagiti imana, sana bendisyonan nida. Idi bendisyonan na ida, pimanaw iti matangda ket na yuli sa dilangit. Nagdaydayaw da kenkwana, ket nagsublida si raragsak iti Jerusalem. Kanayon nga adada iti templo nga agdaydayaw iti Dios. Kakabsat ti Ebanghelyo ti Apo. Ni Jesus ti Apo Apo tayo.
amo tayo. Amin nagruknoy, amang ipudno, ni Jesus di amo. Ihanda po natin yung ating puso sa pakikinig ng mensahe ng awit ng Nax Ilocano Choir. And see the work
Ilocano. Wow. Thank you, choir. I miss that anthem. Grabe. Good morning! Pasensya na sa mga nandito sa altar. Hopefully, ma-pick up nyong maigi yung message ngayon. Iti daytoy a Domingo kakapsat, rambakan tayo ti dua a banag. Muna, rambakan tayo ti iuli ni Jesus ijoy langit. May kadwa, rambakan tayo iti Aldersgate experience ni John Wesley. May 24 is Aldersgate Experience Day. So, two things. We're celebrating two things today. First, we celebrate Jesus' ascension to heaven, yung pag-akyat ni Jesus sa langit. At pangalawa, ipinagdiriwang din natin or inaalala natin yung Aldersgate experience ni John Wesley na siyang tinutukoy na father of Methodism or Methodist movement. So, I hope I can give justice to both occasions today during the sermon. Siputan tayo man kakabsat dayjay leksyon tayo, manipod iti arami dagiti apostoles ken manipod iti panurat ni San Lucas. Notice our text first, or our text from the Gospel according to Luke and the continuation of Luke's work, which is the book of Acts. Both texts, Acts chapter 1 and the last part of the Gospel according to Luke, tell us of Jesus' ascension. Dagitoy duha a leksyon sa ritaan na ngagpada ti iuli ni Jesus ijay langit. Anya tinapasamak idi nga sakbay nga umuli ni Jesus ijay langit. What happened during that time? Jesus gathered His disciples. Tinipon ni Jesus yung kanyang mga alagad. Pumunta sila sa isang burol. Hindi actually bundok yun. It's a hill. They went uphill and doon nagpaalam si Jesus. Nagpakada ni Jesus. Idi adadati anya ti burol. Han mga bantay, turod. Adaday ti turod. Hill. Kasi kung bundok, that's mountain. Bantay. Adaday ti turod. Nagpakada ni Jesus. Ngayong sakbay nga nagpakada, kinunana. Nukitan tayo, uray ti Gospel according to Mark and Matthew. All authority in Matthew has been given me in heaven and earth. And then He gave them that mission. Intid na kanakwada ti may sa misyon. Nya dayjay. In kayo ti so amin apasit. In kayo ti so amin asuli ti lubong. Ipakamuyo ti na bagadamag. Aramidin nyo amin na tattao nga adalak. Kakabsat, if you're going to analyze the Gospel according to Matthew and the Great Commission, hanang yung baga nga, aramidin nyo amin at tao nga Kristiyano. No. The Great Commission is not to make all people Christians. That's not what the Great Commission is. Ti ibagbaga ti Great Commission, kan isumod lang ti ibagbaga, iti ni Jesus, iti Lucas, kan iti aramid, aramidin nyo ti amin na tao nga adalak. It's not
evangelism per se, but it's discipleship. Gawin yung lahat ng tao ng mga alagad ko. Karon na, nagadumot ten dagiti, agi sursuro, ag sermon, nga, witnessing, evangelism, dahito iti nangunag iti Great Commission. That's just part of it. Bahagi lang po ng Great Commission yung witnessing, yung evangelism. Hindi po nagtatapos sa, okay, i-share mo yung ebanghelyo, tapos. Sige, mag-evangelistic campaign ka doon. Mag-medical mission ka doon. Tapos, no. It's more than that. Ang tagubilin ni Jesus sa kanyang mga alagad, bago siya umakyat sa langit, ay gawin ang lahat ng tao na kanyang mga alagad. Hindi lang yung i-share mo yung ebanghelyo, kundi alagaan mo sila, patuloy mo silang bantayan, patuloy mo silang palaguin sa pananampalataya hanggang sa sila mismo ay maging tagasunod ni Jesus, sila mismo ay mga alagad ni Jesus. The common mistake of our churches is we always do mission and evangelism, but we neglect discipleship. Dito ako natutuwa sa mga kapatid natin na taga Muñoz. Bakit? Hindi lang po sharing of the gospel ang ginagawa eh. Congratulations, Ilocano Fellowship. Kuya Jimmy, Ateneri, Brother June, Kuya June, at sa mga iba pang kasama sa Ilocano Fellowship. We don't just share the gospel to them. Inaalagaan natin. We nurture them. May mga iba, nagsasabi, sumasama ang mga yan dahil may pakain eh. Sumasama mga yan kasi maya't maya may mga pinupuntahan eh. So what? That's part of discipleship. Bahagi yan ng pag-aalaga, bahagi yan ng pag-aruga sa kanila. Ito yung Great Commission. Ito yung tagubilin ni Kristo sa atin. This is more effective than conducting revival and evangelistic campaigns sa mga baryo-baryo. Pagkatapos nun, wala na. Ang daming ang tumugon. Nagkatuti mong bat, di altar call, ngam kalpasan di altar call, kalpasan di evangelistic campaign, pinanawan tayo dan, awanan ti follow up. Nasaan na sila? Awandan. So, the texts tell us of discipleship. Make disciples of all nations. Ni Jesus kinunana kadakadalan na, Apo, dahito'y kadinti panawon tapno, aggari ka, agturay ka. Ni Jesus kinunana, awan biyang yu ti dayjay. Hanyo nga pakibihangan no kaano ti end of the world. Wala kayong pakialam kung kailan ang end of the world. Ang bigyan nyo ng pansin, ang pagtuunan nyo ng pansin ay maging saksi ko kayo, be my witnesses in Jerusalem, in Judah, in Samaria, and to all parts of the world. Be my witnesses. Be my disciplers. Be my disciplers in Jerusalem, sa lugar nyo. Tahanan, pamilya, sa community nyo. In Judea,
sa mas malawak pang bahagi ng inyong lipunan, in Samaria, sa mga hindi nyo kilala, at sa lahat ng ako ng mundo. Dahito'y tikunan ni Jesus kayo iti adalan. Be my witnesses. Be my disciples. Make other people, those who are near you, near you, those who are far from you, and to all peoples of the world, make them my disciples. Alagaan nyo sila. Alagaan nyo sila. At sa lahat ng mga nandito ngayon, kada tayo nga daamin dito ita, ibahagi natin yung salita ng Diyos. Pero wag lang po natin basta sila bahaginan. Alagaan natin sila. Arugain natin sila. Yakapin natin sila. Embrace them. Receive them. Accept them. Oh, how I wish to see this church full of disciples. Oh, how I wish to see the Ilocano worship. Punong-puno ang simbahan ng mga mananambahan, punong-puno ng mga alagad. Punong-puno ng mga tao na patuloy na binabahagi ng Ebanghelyo, pero hindi lang sila binabahagi ng Ebanghelyo, kundi patuloy na inaalagaan, minamahal, tinatanggap. So, be my witnesses in Jerusalem, in Judea, in Samaria, and to the ends of the world. Be my disciplers. Be disciple makers. Make every people of the world my disciple. Ito yung sinabi ni Jesus. Pangalawa, habang nagsasalta si Jesus, kabayatan nagsasaon ni Jesus, in nga to nati imana, he raised his hand and he blessed them. Kalpasan abinilin na ida nga ibingay dati ebanghelyo kan aramidan dati amin at tataw nga adala ni Jesus, binendisyonan na ida. Kagaya po ng pagtataas ng pastor sa kanyang kamay sa panahon ng benediction, ganun po ang ginawa ni Jesus. He raised his hand and he blessed them. Mga kapatid, sa ating paghayo bilang mga disciplers and disciple makers, bearers of the gospel, bearers of the good news, Jesus blesses us. Ni Jesus, benbendisyonan na tayo kas ibingay tayo sa ebanghelyo. Tayo'y pinagpapala ni Jesus, binebendisyon na ni Jesus habang ibinabahagi natin ang ebanghelyo, habang ginagawa natin ang lahat ng tao na kanyang mga alagad. And as He blesses them, nakataas yung kanyang dalawang kamay, aba unti-unting lumulutang. Nakatingala na yung mga alagad. Nakatangad din, nagitadalan. Aging kandidang makita ni Jesus. Di na nila nakikita si Jesus. Asaan na siya? Hanggang sa nawala na. Umakyat na sa langit. Matagal nang nawala si Jesus, matagal nang nakakyat sa langit, pero yung mga alagad, nakatingala pa rin. As if may inaantay. As if may inaantay. Ada, urayan da. Ngamidin ta awan ti mauray da, nakatangad pa ila dagiti adalan, ti anghel ti apo kinunana, lalaki ti Galilea, apay nga nakatangad kayo. O men of Galilee, why are you looking up? Ano bang inaantayin niyong bumaba? Kung paanong nakita niyong si Jesus ay umakyat sa langit, ganun din ninyo siya makikita kapag siya'y babalik ng muli, kunat anghel. Ngem kabayatan as anpay nga agsubli,
nangaganyo ti kinwanana in kayo. Go. You've heard what he said. Go. Huwag po tayong manatiling nakatingala. Sige kayo, stiff neck kayo. Hantayo ka nga, agtalinad nga nakatangad. Matangan, dagiti tel kang tenged tayo. Stiff neck kay pay. Go and be witnesses for Christ. Go and share the news about Christ. Go and make others Jesus' disciples. Go. Go. This is the message for all of us this Ascension Sunday. Be Jesus' witness. Maging saksi kayo ni Jesus. Paano? Maging alagad ka ng Diyos, alagad ka ni Jesus, tagasunod ni Jesus, at gawin mo lahat ng tao mula sa iyong pamilya, sa iyong lipunan, at sa lahat ng dako na mga tagasunod doon din ni Jesus. At kapag at habang ginagawa natin yan, asahan natin ang pagpapala na nanggagaling at manggagaling sa Kanya. Go. Be Jesus' witnesses. Go. Be disciplers for Christ and be blessed. Magandang umaga po sa atin. Friends, today is also Aldersgate Sunday. John Wesley, on May 24, had a heartwarming experience. May all of us also experience that heartwarming experience as we allow the Spirit to enter into our hearts and to rule over us. Let us pray. Open your hearts now, Lord. Open your hearts now, friends, and allow the Spirit of the Lord to enter. Allow the Spirit to transform your heart. Allow the Spirit to change you. That like John Wesley, may you have a heartwarming experience as well. Let us pray. O Spirit of the living God, come. Come and change our hearts. Come and set our hearts on fire for discipleship, for worship, and for service. Like John Wesley, may we have that same heartwarming experience. Oh, Holy Spirit, come. Come. Enter into our hearts. Enter into our lives. Come, that we may become disciplers, disciple makers. Come, that we may become faithful witness of your word and of the gospel. Come. Come. And just as the gospel spread like fire during John Wesley's time, let this same thing happen to this church and to us all. Let your gospel spread like fire. And let more and more people come to know you and experience you, O Spirit of the living God. In your name, O Christ. Amen and amen. Good morning once more. God bless us all. Tinatawagan po yung mga taga-likom ng ating offering para sa General Fund.
Dagitoy, dagitoy, asagot, ingkam ipaidahan ka, wapo. Bendisyonan dagitoy. Makayayo ka di, dagitoy, adaton kan ka. Aramatam dagitoy, tapnod, adu ka di pay, at tao. Ama kam amukan ka, kanagbalin nga adalam. Kinarit na kami, nagbalin kami asaksi, ken agbalin a disciple makers. Pasatwa po ti sungbat mi, kat dagitoy adaton. Maminsan pa'y, bendisyon na dagitoy, may ayo ka kadi dagitoy. Tinagan mo Kristo. Amen. Kararag tayo. Panginoong Jesus, kayo po'y nangako na kung saan kayo ay doon kami. Kayo po'y umakyat sa kalangitan at diyan nananahan. Kaya't kayo'y nangako na kung kami mananatiling tapat sa iyo, na kung kami mananatiling tapat sa iyong salita, kami rin ay sasama sa kalangitan. Sa oras na ito, Panginoon, narinig po namin ang iyong mensahe. Inyo pong kagustuhan na kami maging mga alagad mo at gawin naming alagad ang lahat ng tao sa mundo. Jesus, Panginoong Jesus, kami po'y nangangako sa inyo ngayon na kami po'y susunod sa iyo, na kami po'y magiging tapat sa iyo, na kami po'y mananampalataya ng lubusan sa iyo. Halik kayo, O Banal na Espiritu, puspusin mo ang aming puso, puspusin mo ang aming spirito, puspusin mo ang aming buhay. Ipagkaloob mo sa amin ang kasiguraduhan, assurance, na sa araw at sa oras na ito, kami ligtas, kami sigurado na may lugar
sa iyong kalangitan. Basbasan mong bawat isa na narito ngayon. Benisyonam titunggal may sangat dati dahito panagdadayaw itaw apo. Iparabaw mo kati imam kadayton ulo da. Parabura mida. Iparabaw mo kati imam kayo ti pasatibagita masakit itakat agasa mida. Sagida mita. Nagito yung anak mo, O Kristo. Sagida mida. Aywanam. Paminsan pa'y agasam ida. Salwada mida agrama nagiti amin na pasiti pamilyada. Ingatan sila. Sampu ng lahat ng kasapi ng kalang pamilya. Kasta mataramito mo po kayo iti aday ito online worship ita. Para buram, benisyonam, agasam, salakni ba mida. Agraman ta amin ang pasiti pamilyata. Tinagan mo, O Diyos, Ama, Anak, and Espiritu Santo, na ito'y kararagmi. Amen. Amen. O Jesus, tuwin ka rin, kadagiti umam, ano sa dinut yan mo, ijay metadada. Siya Jesus incarnate met asikat surut ingkang at panupalan dinakat sinahan. Amen. Intayo kakabsat, ibingay tayo ti mensay ti Apo. Let us go and share the gospel, the good news of salvation. Intayo kat pagbalinan tayo nga adada na kita amin natatao. Let us go and make all people Jesus disciples. Let us go, and as we go, let us be blessed. Receive now the blessing that comes from the living God. Di bendición di Dios eterna ken ka, para purna eterna familia. Di masakbayan, tawinan na santuan, bendición iti Dios kanay eterna. Itet na tunggal lumay ka, itet na tunggal mapan ka, mabibig ko mati puso, bendition ti Apo. Ti bendition ti Dios eterna anak mo, para muna eterna apo. Di masakbayan, tawinan na santuan, Bendition iti Diyos kanay eterna. Dinagantama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.